Sige na, labas na. Yun. Mga kasinag, isang magandang hapon po. Ngayon pala mga kasinag, palibesin natin si Pagaspas. Palayain natin siyang pansamantala. Andito po siya sa loob. Ayun oh. Yun. Hello. Hi. Sige na, halika na dito, dali. Labas na, halika. Hala. Ito ang presko ng hangin oh. Halika na. Labas na dito. Ayaw pa rin lobas si Pagaspas mga kasinag. Andun pa rin sa loob. Ayan oh. Ayan pa rin si Pagaspas mga kasinag oh. Ayaw pa rin lumabas. Abangan natin. Abangan natin lumabas si Pagaspas. Habang nag-aantay ako dito mga kasinag na lumabas si Pagaspas, dumating si Mrs. Ayan o, kasama ko na. Kaway na. Inaantay namin mga kasinag lumabas si Pagaspas. Hindi pa lumalabas. Ayun o. Doon o. Hindi pa lumalabas siya doon. Sa bahay niya. Hindi ko pa pati nagagawa ng kubo-kubo sa Pagaspas dyan mga kasinag o. Busy pa kaya ako. Hindi pa ako nakakapagkurti ng mga ng mga haligi. Tapos yung mga kahoy na gagamitin ko. Hindi pa ako nakapagkurti. Siguro na pagkatapos na ng simbahan. Siya nga pala mga kasinag yung simbahan. Hindi pa natin maumpisahan. Gawa ng order ko pong kahoy. Hindi pa dumarating. Bago pa magbutuhan yun yung order ko na yun. Hindi pa siya dumarating. Tapos yung nakarang araw pinuntahan naman namin. Hindi pa rin talaga dumarating. Wala pa. Basta ang sabi sa amin nung in-order namin, ma-message na lang daw po sila. Kasi wala na dito kasi mga kasinag mabibiling kahoy dito sa lugar namin. Mahigpit na rin ngayon pagkaputol. Kaya nag-order na lang ako mga kasinag doon sa doon sa tindahan na nagbibinta talaga. Antayin po natin yan. Oras na dumating yung mga kasinag, umpisa na po natin gawin ang kisame ng simbahan. Update ko lang kay mga kasinag habang inaantay natin ngayon si Pagaspas. Dito muna kami ni Mrs. Mag-dinner date. Inaantay namin sumama rin si Mrs. magbantay. Palabasin mo nga. Labas na. Nagpasyal ko. Ayaw lumabas. Natulog ko lang picture. Pagaspas, labas na! Daw, pasuhin ko daw, palabasin natin. Mahala ka daw dyan? No. Magluwa. Palabasin ko mga kasinag. Daw. Pasok ako ha. Lalabas ka. Opo! Ha? Kalamintas to. Ito kaya kunti puno to. Diyan pa nga kinagat ako. Ay. Labas na. Ayan o. Sige na, labas na. Yun. Ito na. Ayan. Hindi ako makalabas. Ako ba hindi makalabas? Nahirapan ako makalabas. Burraan si mga manok. Takot si mga manok mga kasinag. Ayun na si Pagaspas. Hello! Pagaspas! Sige na. Malaya ka na muna.
Pa. Hello, sige na. O, gala-gala ka muna ha. Nahirapan ako lumabas. Ang ganda ng kulay ni Pagaspas mga kasinag. Oh. Natakot ang mga manok. Nakita kasi ng manok mga kasinag paglabas ni Pagaspas. Yes, oh. Lakad-lakad ka muna. Oh, naglipad ka. Opo. Huwag kang magalit. Oh, may aso dyan. Andiyan si Pitoy. Andiyan si Pitoy sa ilalim. Binulabog mo si Pitoy. Uto na si Pitoy mga kasinag. Unang bulabog. Doon natutulog sa ilalim. Mahina pa siya lumipad. Gawa mga kasinag ng ang pakpak po niya. Ay ano. Oh. Naglulugon kasi siya mga kasinag. Opo. Nakalaya din si Pagaspas mga kasinag. Ang ganda kasi ng panahon ngayon mga kasinag, kaya pinalabas ko si Pagaspas. Saan ka na pupunta? Ha? Saan ka na pupunta? Ha? Saan ka na pupunta? Wala ka lalabasan dyan. Lusot ka lang sa bakod. Sige, lusot ka sa bakod. Ano, makalabas ka daw dyan? O, sige na. Hello, galit ba ka sa iyo mga manok? Pagaspas. Ay, galit sa iyo ang manok. Nakikita ka ng mga manok, galit sa iyo. Anong tinitingnan mo dyan? Naninibago ka ba? Naninibago si Pagaspas mga kasinag. Barabantayan lang natin si Pagaspas mga kasinag kung saan po siya pupunta. At naninibago siya mga kasinag eh. Ayan na si Pagaspas mga kasinag eh. Apo. Ang ingay ng alaga kong Bengala. Yung paa niya mga kasinag, okay naman po, magaling na. Kaso lang talagang
ano na siya, kung saan may bali. Na out balance nga yung kanyang paa. Ay, ang ingay nyo.